Eh, nakareklamo daw sa yung gagabi. Alano po. Mga staff pa lang. Ngayon lang yan. Ngayon lang. Ano po ang purpose ng verification? Bine-verify yung number para po kung sino yung mga number na nandito, sila lang po yung mga number na ihuhulog sa box. Bakit po? For example, 1 to 150, wala naman po, nagkataon sila po ang binunot. Sunod po, bukod sa mauubos po yung oras namin, dahil wala naman po pala yung mga numbers na yun sa pila, baka akalain din po, dinadaya namin yung mga viewers. Pero mamaya baliktad po tayo. Thank you. Arpi, salamat ma'am. Salamat. Sino po talaga nakasubscribe? Meron po kayo na naniniwala ba? Patingin niya po talaga nakasubscribe kayo sa TVG. Dito po tayo sa gitna. Para ipakita, para makita nila kung talagang... Tony! Ayan. Yung kahapon, ayan. Ay, oo, may nakasubscribe. Ipacheck na natin sa ating DTI ito. Nakasubscribe siya. No, tama, no? Ang galing. Facebook, YouTube po, sa YouTube po. Sa YouTube, dapat sa YouTube. Oo. Sige na yan. Yes, para malaman ka sa barangay! Eh, mga naman ka, nandito kami ngayon sa Barangay Sabang Bato, Angeles City, Pampanga! Yan, o. Tayo na din. Wala na tumingin. Gano'ng katagal mo ginawa yan? Mga 4 hours. Matagal din. matagal. Papauuin mo. Para ganunin mo pa yung mukha ni Mengay. Ang tagal niyan. Thank you. Congratulations. Mayroon ka doon ng tricycle! Oo nga. Pangalan kuya? Alfredo Doe. Hula ko. Tricycle driver kayo. Apo. Galing mo, Mayo. Kinikilabutan ako. Magkano po pamasahe dito?
Minimum lang po, 30 pesos. Oh, 30 pesos. Gano'ng kalayo yung 30 pesos? Fairness ka niya. Dito mga 1 kilometer. 1 kilometer, 30 pesos. Congratulations, kuya. Thank you sa sakong bigas. Nay! Family tree. Pangalan niyo po. Bakit siya po napili yung design? Kapag gusto ko para lahat po andi. Para lahat kasama. Oo, para wala magsiselos, no? Good. Oh, yun, oh. Diyan tinanim yung puno. Oo, dyan. Eto na, may buhok ka dito. Yes, kamal eh. Kala ko na lang nga. At ang Aroma Baby. Wow! Yanina Dagit. Namin yung Nina. Yan. Ang kanyang baby ay si Tash. Ano na po ang anak niyo, nanay? Ito po ang panganay. Anong bunso? Ayan ang bunso. Thank you po. Turbo agad. Words in Lover Guards ngayon Ito na ang first number. Put your hands up in the air! Patingin nga na, shalala! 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 DJ Shalala! Thank you! Alester, ilan ang anak mo? Tatlo. Anong hanap buhay ni Kuya? Sa nagbubuntok lang po, nagtitinda lang po kami ng tatanong. Nagtitinda ng bundok? Ha? Magkano po isang bundok ngayon? Hindi po yung kung ano po namin sa ngayon kung bakasyon. Nagtitinda po kami ng avocado. Avocado. Tinda kayo abukado ngayon? Mayroon po. Baka pwede mo kaming dalan doon ha? Nagtitinda sila ng sa ano? May Aqua Planet, di ba? Nakabili ako dyan ng avocado. Talaga ba? Totoo. Nanay, dahil nagsabukas ng rewind. Pwede mo sa'yo kayo ng Dr. John! Music! Ang ganda! Riyaya! Ang galing nga ate, dahil ang galing mo sumayaw. Salamat natin! Ate, tabi lang muna tayo. Tabi lang.